pala, anywhere and everywhere. Sabi na yung nabasa ko to eh. So, pwede pala to pang retouch din ng meron ka ng makeup, tapos feeling mo puffy or lumalabas na yung under eye mo. Ipatong mo siyang ganun. Difference, parang wala naman. Hey sweeties, welcome back to my YouTube channel. And today's video, I'm gonna be trying a new product. Well, it's not a new product, but it's new for me because this will be the first time that I'll be using this product. But before I go anything further with this video, please make sure you're already subscribed to this channel and click the notification bell so you'll be notified whenever I have a new uploaded video. If you already did that, let's get on with this video. Alright, the product that I'm talking about is this Prreti. I'm not sure again if I pronounced this correctly kasi yung mga Korean skincare product na nire-review ko, hindi ko alam if napopronounce ko ng maayos. So, but yeah, I read it as Prreti Be Moist Moisturizing Eye Stick. Happy dito, anywhere and everywhere. An easy to carry moisture eye stick. Basahin natin yung instruction. How to use. After essence, gently swipe the eye stick onto the area around your eye and use fingers to rub the application until it is absorbed in your skin. Prreti moisturizing eye stick is also can be applied when touching up your makeup. Ooh, to give your eye some much needed moisture. Ooh, kaya pala anywhere and everywhere. Sabi na yung nabasa ko to eh. So, pwede pala to pang retouch din ng meron ka ng makeup, tapos feeling mo puffy or lumalabas na yung under eye mo. Ipatong mo siyang ganun. Pero in this video, hindi ko na siya itatry ha, kasi I'm going to sleep na. Hindi ko na siya itatry kasi dito lang naman ako sa bahay. I'm not planning to put on any makeup. So, ayan. Try ko lang siya as eye stick lang dito lang. Tingnan natin kung may difference kapag nilagay siya sa under eye ko. Binili ko tong product na to, obviously, para sa dark circles ko. Kasi sobrang dami. I mean, sobrang laki nga ng eye bags ko kasi lagi akong puyat, lagi akong pagod. Kulang ako sa tulog, lagi. Actually, baliktad ako. So, ito siya. Ito yung packaging niya, it's so cute. Yung box niyang lit na ng ganito. Tapos color green siya, pink, black, and white. So, ang ganda niya. Very girly and classy lang din. Ewan ko, gusto ko yung mga ganitong combination. Avoid using on blemishes, pimples, irritated or sunburned skin. Stop using and ask a doctor if skin becomes red, swollen, itchy during and after use. For external use only, keep away from children. Okay, sige. Buti meron siyang English instruction. So, ito naman siya, expiration niya is 2021, November 6. So, ito siya yung itsura niya. Prreti, ganyan. Pag-open mo, meron pa ulit siyang cover na isa. And, okay siya kasi very hygienic siya. May scent siya na very, very mild and medyo mabango naman. Tapos, yung feeling niya, parang mga foundation stick, lipstick, lip balm, ganun. And, pero mas nananaig sa akin yung para siyang, paste or glue stick, ganun. Pati yung itsura niya, ganun. Try natin siya. Pag dito ko lang siya sa eye area na to, ilalagay muna. Tignan natin kung may difference, kung mas na-brighten up ba siya, kung na-cover ba niya, or kung anong effect. Kasi ngayon ko lang siya matatry eh. So again, after essence, gently swipe the eye stick on. Nakapag-wash na ako ng face, nakapag-toner na ako. Hindi nga lang ako naglagay ng moisturizer kasi gusto ko lang muna siyang itry bago maglagay ng moisturizer. Pero sabi naman dito, pwede siya sa touching up or pwede mo siya i-apply kahit may makeup kasi mukha. So, yan, try ko na ilalagay ko na siya. Dito muna. Tingnan natin kung may difference. Malambot siya i-glide. Akala ko medyo parang tacky siya. Hindi naman pala.
Okay. Okay. Para ka naglalagay ng... Para ka naglalagay ng balm or ng oil or ng moisturizer sa eyes. Ngayon dito sa taas kasi medyo oo nga, parang ano lang siya, para lang siyang moisturizer specifically sa eyes. Akala ko parang mawawala yung puffiness nito instantly. Or parang tinted siya na medyo parang mawawala siya. So, hindi pala. Hindi pala siya naman. Para lang siyang literal na moisturizer specially made for the eyes or sa eye bag. Difference, parang wala naman. Difference, parang wala naman, diba? So, wala siyang difference when applying. Pero, bigyan natin siya ng benefit of the doubt. Baka maganda siya pag in-applyan ng makeup. Or as continuous use, baka mag-improve yung dark circles ko. Parang wala naman. Kasi ang main reason ba't ako bumili nito is gawa ng eye bags ko. Medyo malala na siya. Ayan, as you can see. And I'm really hoping na mawala siya at mag-improve siya. Pero, ewan ko, pag first apply, wala naman masyadong difference. Parang wala lang. Parang naglagay ka lang ng moisturizer. But I'm hoping as I continue to use this product, sana ma-improve na yung eye bags ko and sana mawala siya. So, ito yung wala, ito yung meron. So, kasi parang wala naman siyang difference. Parang lang ako naglagay ng moisturizer sa eyes. Ayun lang, paulit-ulit ako. Para lang talaga siyang moisturizer specially made for the eyes, for the eye bags. So, lalagyan ko na lang yung kabila bilang wala rin namang difference. Pero, gagamitin ko pa rin siya everyday bago matulog. Baka naman ma-improve niya, di ba? So, I guess this will be the end of this video. Anyway, this is just a first impression review. Wala akong masyadong masabi kasi nga, para lang siyang literal na moisturizer sa eyes. If nakagamit na kayo nito, please let me know kung nag-improve ba yung eye bags nyo, yung dark circles nyo, and kung effective ba siya or hindi sa inyo. Please let me know by commenting it down below. Hindi ko masabi kung worth it yung money dito. Pero again, I'm giving this a chance. Gagamitin ko siya continuous. Baka naman mag-improve. And i-update ko na lang siguro kayo sa post ko via Instagram na lang. So, ayun lang. Very short lang ng video na to. Wala akong masyadong masabi. I'm so sorry. Hindi naman ako disappointed, pero iba lang yung pagka-expect ko. Pero anyway, let's give this a try. Upload ko na lang kayo sa YouTube. Sa Instagram ko. And I will end this video. Thank you so much for watching. I hope you learned at wala kayong na-learn. Pero anyway, again, kapag nagamit nyo na to, please let me know, i-share nyo sa comment section para malaman ko naman kung ano yung naging effect sa inyo, kung maganda ba or hindi, kung sulit ba or hindi. And, ayun, salamat sa panonood. Until my next video. Bye!